Epipanyo Labrador Epipanyo Labrador Komentaristang walang inuurungan Walang kinatatakutan Nakikipaglaban para sa karapatan Ng mga maralitang inaapi Na mga taong mapang-abuso Sa kanilang mga kapangyarihan Epipanyo Labrador Epipanyo Labrador Ang boses ng taong bayan Abangan araw-araw Ang kanyang pakikipaglaban Sa mga politikong kurap Na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan Epipanyo Labrador Epipanyo Labrador

Magandang magandang araw po sa inyong lahat Mga minamahal kong mga kababayan Muli nandito po yung lingkod ni Labrador Sa ating programang Sibilyan Anti-Crime Group ni Labrador At syempre bago po tayo magsimula mga minamahal ko mga kababayan sa mga halagang tatalakayan natin dito sa ating programa Binabati po natin ang ating mga kababayan Luzon, bisaya, Mindanao na patuloy po na nakasabay ba at sumusuporta dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, binabati din po natin ang ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasabay ba at tumututok dito sa ating programa. Magandang, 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 magandang araw po sa inyo lahat. At syempre, Pinasasalamatan po natin ang ating mga bago mga subscribers na patuloy po na nakasabaybay na way makasama namin kayong palagi sa ating mga tinatalakay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. Yeah. <tong> at syempre, uh, binabati po natin ang ating kapatid at ginagalang na National Vice Supreme Commander Roldan Dumduma. <tong> At maging sa ating mga kababayan at mga kapatid dito sa Samaang Sibilyan Anti-Crime Group, PP Panyo, Labrador. Ba ang patas na? Para... Okay mga kababayan, salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtutok dito sa ating programa. So kagabi po mga minamahal kong mga kababayan, lingin po sa inyong mga kaalaman, ano? Uh, tayo po ay may nakausap na isang Iglesia ni Kristo. Alam niyo po, natutuwa po ako sa taong ito. No? Uh, hindi naman sa pag-aano, eh baka isipin kasi ng ating mga kababayan na tayo ay naduduwag o natatakot tulad nga ng sinabi ko. Si Pipanyo Labrador po ni minsan ay walang kinakatakutan, hindi nga tayo natakot kay sa ibang mga politiko eh. Na talagang meron yan. Merong mga gunman yan, merong mga etcetera etcetera yan. ba? Diba? Ang sa akin po dito at pinupunto ko ay ito. Salamat po dito kay Clark, ah, tol. Tawagan namin tol. Nung una, hindi pa kami nagtatawagan ng tol. Alam nyo kung anong nagustuhan ko sa taong ito, itong Iglesia ni Cristo na tol yung kanyang pagiging professional at nakikita ko sa kanya yung gusto kong makita sa isang totoong lingkod ng Diyos. Kasi makikita, dama ko eh, dama ko yung sinasabi niya eh. Gusto kong basahin sa inyo yung kanyang sinabi sa akin at gusto kong ipaabot sa inyo, no? Lalong-lalo lalo na doon sa mga nagsusumbong sa akin, sa totoo lang mga minamahal kong mga kababayan. Ako'y walang personal na galit ah, sa INC. Ha? Ah, kilala ako ng lahat ng aking mga subscribers pagdating sa mga taong nagsusumbong sa akin. Dahil ayoko na may naaaping tao, lalong-lalo na sa mga kababayan kong maralita. At ayaw na ayaw kong nakakarinig na may kababayan ako na inaapi ng ma mga mayayaman, mga na kapangyarihan. Alam niyo yan kung ano ang pinaglalaban natin. Sabi kasi na nagsumbong sa atin dito ang nagpapatay talaga dito kay Padre Richmond ay wala nang iba kundi ang Iglesia ni Cristo Eh syempre, alam ng lahat yan. O, ayoko na may naaapi. Ayoko na may inaabuso. Ayoko na mayroong inaagrabyado. At nung tinanggap ko yung sumbong na to, dinagdag na nila yung iba pang mga isyo na ganito, ganyan, ganyan sila. Eh unang una, galit ako sa mga politikong kurap. Eh ang sabi kasi, ng mga nagre-report sa atin dito, nagsusumbong, na ito ang Iglesia ni Kristo ay ginagamit ng mga politikong kurap kaya sila nakakopo. It is malalo kung magagalit. Sa anong kadahilanan? Alam nyo naman ang pinakapunto at pinakapokus natin dito ay kalabanin yung mga walang niya at walang mga modong mga politiko na mga magnanakaw. Di po ba? E di syempre lalo kung nagalit. Ngayon, alam nyo naman talaga, dati pa, doon sa mga subscriber natin na datihan na, alam nyo naman kung gaano at ano ang pilantik ng dila ko kapag ako'y galit. Hindi po ako nagalit sa Iglesia ni Kristo dahil ako'y may personal na galit. Unang-una, hindi ko sila kilala. Pangalawa, syempre tayo dito, biglang tagapagtanggol ng mga naaapi, ay titirada tayo iba Pero salamat na lang sa Diyos, ano. At nakilala ko itong uh, masasabi ko talagang napaka ano eh. Dama ko sa kanya na siya ay alagad ng Diyos. Kahit hindi siya nagpapakilala dahil sa kanyang husay at galing magpaliwanag sa akin. Nakuha niya yung aking intensyon napukaw niya yung kaisipan kong natutulog. Marami kasi akong gustong itanong, simula nung binanatan ko ng Iglesia ni Kristo, marami akong gustong itanong na sana mabigyan ng kasagutan. Ang problema kasi, pero ito hindi ko sinisisi ha, hindi ko, hindi ko rin mabiblim yung Iglesia ni Kristo, yung mga membro, kung bakit ganun yung galit nila sa akin. Naiintindihan ko na. Diba? Nauunawaan ko sila. Kasi nga, dahil sa mga ipinasa sa akin ng kapatid natin ito na si Clark Hindi uh, ko alam kung anong bahasa nito, Clark Wainey ah? Dahil sa mga ipinakita niyang katibayan na mali ang paratang ng mga nagsusumbong sa akin dito laban sa kanila Para po, mabigyan naman natin ng daan ang uh, Iglesia ni Cristo para patunayan nila na mali ang kanilang uh, mali ang uh, sumbong na nakakarating sa akin dito. Ito po ang kanyang sinabi. Dahil nga po nabanggit natin dito yung tungkol nga po kay Felix Manalo. Di ba? Kasi yung sinasabi ko po dito ayon lang din po 'yan sa mga pinapasa sa akin. Kaya nga binabato ko agad para mabigyan agad ng sagot. Okay, sabi niya dito, akala siguro nila si kapatid na Felix Manalo lang ang nagtayo ng Iglesia ni Kristo sa Pilipinas. Baka hindi nila alam, ha, ah, sabi nga niya dito, baka hindi nila alam na ang Diyos mismo ang may plano nito. Libong taon na ang nakakalipas sa pamamagitan ng hula na pinahayag ng Diyos mismo sa pamamagitan ni Propeta sayas Pahayag mismo ng Diyos, ah, sabi niya, sa mga nagagalit. Ah, ito yung nakasulat daw sa Isayas. Ah. Ah, pahayag mismo ng Diyos sa mga nagagalit nakipaglaban sa kaniyang sugo na kinasangkapan niya upang magkaroon muli ng Iglesia ni Kristo sa mga wakas na lupa. Bago dumating ang wakas ng lupa, katapusan ng daigdig. Yan ang sabi niya. Ikaw na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa at tinawag kita mula sa mga sulok niyaon at pinagsabihan kita, Ikaw ay aking lingkod, aking pinili ka at hindi ka itinakwil. Huwag kang matakot sapagkat ako'y suma sa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo. Aking tutulungan ka, oo. Aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking Diyos mismo. Katuwiran. sabi niya. Uh, sabi niya dito, hindi ko alam kung ano tong 11 na to. Pero babasahin ko na rin. Sabi niya, narito silang lahat na nangangagalit sa iyo ay mga at mga lilito silang nangakikipaglaban sa iyo ay papanaw at mga papahamak. Sa dose, iyong hahanapin sila at hindi mo ma mga susumpungan sa makatuwid bagay. Sila'y mga kikipaglaban sa iyo bilang pakikidigma laban sa iyo ay papanaw at gaya ng bagay na wala. 13. Sapagkat ako'y Panginoon mong Diyos, ay hahawak ng iyong kanang kamay na magsasabi sa iyo huwag kang matakot aking tutulungan sabi ni Propeta uh, Isayas 41 9 hanggang 13 ha? yan po yung kanyang uh, binasa sa akin o, sabi niya pa dito mga minamal kong mga kababayan hindi mo alam, ako na po yung sinasabihin niya nito ha, hindi mo alam kung anong o ano pinagdaraanan ng iglesia noong nagsimula pa lang sa Pilipinas bossing. Yan sinasabi ko sa inyo. Nasa una, hindi pa niya ako tinatawag na tol. Ha? Bossing. Kung paano inapi, o oh, inapi daw ha, inapi, inusig, inalipusta, pinag bantaan at kung ano-ano pa ang kasamaan ang pinaggagawa. Wala namang ginawang kasalanang masama ang iglesia. Kung may gumawa man ng hindi maganda na miyembro, hindi yon utos, hindi rin yon kinukonsinti. Binibigyan ng leksyon ang mga yon. So yon. Yung iba, sarili na lang siguro nilang desisyon kung mag kung magawa nila yon dahil siguro sa uh, bugso ng galit pero hindi yon inuutos maliban na ang Diyos na mismo ang magutos at gumawa ng paraan sabi niya dito uh, kasi tinanong ko sa kanya, marami pa ba akong dapat malaman sa Iglesia ni Kristo? Kasi na, naano ko eh, Kumbaga sa opening pa lang, na ano, ko, na ano agad ako, na-touch yung ano ko doon sa sinabi niya. Sabi niya, marami pa bossing, napakaraming marami kang history na dapat malaman at alamin. So, may punto siya. Kaya ako pinalabas dito, tatandaan niyo palagi ah, ako po ay, ah, kumbaga, pag may kausap akong ang kanya sinasabi, ay kapanipaniwala tinatanggap ko po yan. Hindi dahil sa kung anuman. Sabi niya dito, sa kanyang sinabi, Kung alam mo at nabasa mo ang buong Biblia at binigyan ka ng kaalaman ng Diyos mismo para makaunawa ng mga nasa sulat, ikaw na mismo ang magsasabi kung kulto ba ang Iglesia ni Kristo. Kasi yan po ang sumbong sa akin dito ng mga kapatid natin na katoliko. At mababasa nyo naman doon sa comment section. Napakaraming mga iba-ibang reliyon nagsasabi kulto nga ang Iglesia ni Cristo. So, yon uh, sabi niya dito, hindi totoo iyon, bossing. Kung alam mo lang kung paano nagsimula ang Iglesia at kung saan napupunta ang mga inihahandog na kusang loob ng mga magkakapatid na inihahandog kung magkano lang ang kaya nila. Ibig sabihin, sinasabi niya po dito, pinapawalang katotohanan niya yung sinasabi ng ating mga kababayan na sinusumbong dito na sapilitan ang pagbibigay ng abuloy. Uulitin ko ha, ang iglesia at kung saan napupunta ang mga inahandog ng kusang loob ng mga kapatid na inihahandog kung magkano lang ang kaya nila. Hindi sa pilitan kusang loob, maintindihan mo din mismo. Ibig sabihin, hindi niya po dito, kasi yung usapan namin kagabi, hindi po kami nagdidibate. Kami ay parang magkaibigan na nag-uusap at nagpapalitan, tanong ko, sagot niya, ganun po ang nangyari sa amin kagabi. Kaya sa totoo lang natulog to, launa na siguro kasi talagang gabi na kami natulog. Dahil nga dito sa usapin na to, bilangin mo ang mga kapilya ng Iglesia Ni Cristo sa buong Pilipinas, sa buong mundo, sabi niya po sa akin. Compute mo, kung magkano ang halaga less maintenance elect, uh, electricity siguro to water bill yung mga pagbili ng mga lupain sa buong Pilipinas para sa mga ibang proyekto. Yung tulong hindi sahod. Sabi niya kasi sabi nga dito ng mga nagsusumbong sa atin na itong mga ministro ni Manalo ay siniswelduhan. Kaya takot silang mabulgar kasi baka mawalan ng trabaho. <laughs> eh ang ang binibigay pala sa mga ministro ni Christ, uh, ni Kristo o ng Iglesia ni Kristo hindi sahod. Ha? Sabi tulong. O nga naman, kasi may punto eh. Kahit naman siguro, si siguro sino na maglilingkod ka, kailangan siguro nila ng tulong pinansyal para makapagpamasahe. Makakain man lang, tama? Ha? Na tinatanggap ng mga destinadong mga ministro ha ah, hindi sahod na tinatanggap ng mga destinadong mga ministro mga manggagawa sa bawat lokal oh yon po naintindihan ko yon kailangan talaga yon yung pagbili ng mga dating kapilya ng reliyon sa iba't ibang panig ng mundo yung mga expenses for foreign mission pagpapadala ng mga mga uh, ministro sa iba't ibang panig ng daigdig at iba't ibang iba't iba pang mga expenses na kailangan din lahat 'yan nang gagaling sa kusang handog ng mga kapatid sa buong igle uh, buong mundo. So big sabihin, naintindihan ko eh. Doon ko lang naintindihan na nagpapadala sila ng mga ministro mula dito pa abroad. Hindi naman siguro lilipad yan doon nung walang pamasahe. At mas lalong, kung may pamasahe man siya, hindi naman pwedeng puro pamasahe lang. Kailangan din may makain siya. E mission nga eh. ba? Diba? E ngayon, dahil nga nag-mission sila, may posibilidad na may maaakay sila doon. At pag may naaakay sila doon, sa sila magsisimba? So kailangan, magkaroon pala sila ng matutuluyan na doon sila sasamba so yun, naintindihan ko yun ha? naintindihan ko yun mga minamahal kong mga kababayan oh? so sabi niya dito kung may mga ministro man na gumagawa niyan at may matibay na ebidensya hindi iyan kukonsintihin ng pamahalaan tanggal iyan sa pagiging ministro at kaanib So, hindi pala totoo. Ang sumbong sa akin dito nitong ating mga ibang kababayan tungkol sa Iglesia Ni Cristo, tungkol sa pagkukunsinte. Kasi kung kung uh, sinasabi ni uh, kapatid Clark Wainey na ang ministro ay pag napatunayang nagkasala ay tinatanggal, eh hindi rin malayong o di rin posible na maaaring yung mga membro, kahit ano ang Etong hindi ko pa natanong tanong eh. Yung nakalimutan ko to kay uh, Tol Clark. Yung mga halimbawa, yung mga kernel, kernel general, oh, mga abogado abusado, iyan ba eh uh, ano din? Ah uh, hindi dinadalawang isip ng uh, pamunuan ng Iglesia ni Cristo na tanggalin. Hindi ko kalimutan tanong sa kanya eh, Mamaya pagkatapos ng ating programa pag-uusapan namin to. Napakabait talaga ng taong to, grabe. So, naano ko dito. Sabi niya dito, kung malalim ang kaalaman mo sa legit na history, ah, bago magsimula ang katulisism mula pa noong, uh, uh, mula pa noong before 100 AD. Ito naman yung ano niya sa akin. Binigyan niya ako ng kaalaman tungkol sa katolik na kung saan nagsusumbong nga sa akin itong mga kapatid natin na katolik laban dito sa iglesia ni Kristo sabi niya 180 after the apostol ah? kahindik-hindik kakilakilabot ang mga ah, ang mga di mabilang na mga pagpatay ng uh, iglesia katolika sa mga tinuturo nilang irihi sinunog ng buhay parang litson na tinutuhog iba't ibang uri ng pag-tolture. Pagparusa ang ginagawa ng mga katolisisim sa mga kaawa-awang mga tao. Magbigay tayo ng sampol. O siya na po to. Sabi niya, medyo malapit sa panahon natin. Tatlong paring katoliko din na pinaghinalaan lang ha? at itunu at tinuring irehe noong bata pa si Dr. Jose Rizal. Nasaksihan niya yeah, kung paano pinatay ang tatlong paring katoliko na tinatawag na Gubursa Padre. Uh, Gomez, Burgos, Samora. Paano sila pinatay ng katolisisim, di ba? Ginarote, binikti sa pamamagitan ng mga malalaking lubid. Hindi pa uso ang baril. Si Dr. Jose Portacio Rizal, paano pinatay ng katolisisim? Di ba? Tinadtad ng mga bala, ng mga baril sa luneta. Uso na ang baril. So yon medyo nagkaroon uli ako ng panibagong kaalaman sa kanya detalyado siya mag ano eh magsalita eh detalyado rin siya at talagang masasabi ko itong taong to ay na, napaka-professional ano si clerk uh, tol uh, clerk Winnie sabi niya pa para sa akin kung confirm na mga miyembro sila ng INC ito po yung kanyang sagot doon sa ating uh, uh, tanong itiwalag ang mga iyan dahil hindi utos ng pamahal ng pamamahala sa iglesia ang ganyang gawain itiwalag pa mga iyan eh, sabi niya kung kinakailangan sampahan ng kaso at may mga matibay na ebidensya na membro nga ang gumawa sabi niya sureball ang mga iyan tiwalag pa ang mga iyan sabi pa niya, para sa akin, ang suggestion ko lang naman, kung totoo nga, kung totoo kang galit sa mga gumagawa ng mga masasama, kasi nga nabanggito nga, di ba, na ang programang ito, tayo po ay galit sa mga nang-aapi. Ako po galit na galit talaga kapag nalalaman ko na ang aking kababayan ay inaapi ng mga mayayaman. Ako'y galit na galit kapag ang aking mga kababayan ay inaapi ng mga politikong kurap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Ngayon, kung ako man ay ginagamit na lamang ng ibang mga taong nagsusumbong dito para sa personal nilang mga interes, ay humanda din kayo sa akin. Kasi kung ginagamit mo lang ang programang ito para ako'y manira sa iba at lumalabas na naninira, eh hindi ko naman hahayaan yun. Oo, inaamin ko, hindi ako, hindi masyadong mataas ang aking pinag-aralan. Pero dito, alam ng Diyos ang puso ko. ako y, ako y may programong katulad nito para makipaglaban sa mga taong inaapi at inaabuso. Ngayon, kung ako ay ginagamit nyo lang itong aking programa para sa personal ninyo, ay bang usapan yung Pag ako rumes sa inyo, ako sabi ko nga, wala akong kinakatakutan. Sabi ko nga, kung talagang totoo, na ang Iglesia ni Kristo ay hayop at walang niya. Ay, sabi ko nga eh, hindi sa pagyayabang. Hindi ko uhurungan to. Pero dahil ipinaliwanag ni, ni kapatid na Clark Wayne na mayroong puwebe eh. ba? Diba? So lumalabas nito, parang tinitira ko yung isang, isang reliyon tuloy na inaamin ko. Dahil hindi naman ako, hindi ako katoliko, hindi rin ako dating daan. Alam niyo naman kung saan ako lumaki. My mother is pure tausug. Di ba? So ang punto ko dito para maintindihan ninyo, kung sumobra man ako doon sa aking mga nasabi, kung sumobra man, eh, talaga naman ganun ako eh. Pag nagagalit eh, lumalabas ang lahat ng mga puto ko sa bunganga ko. Kasi yun ang pamamaraan ko para may paghiganti man lang yung mga taong naaapi. Eh. Pero kung mali ako, di ba? Sana maintindihan din ng iba nating kapatid, lalo na sa mga membro ng Iglesia Pero hindi ko sila masisisi. Dito ako kay ano, kay Tola Clark Wayne kasi siya 'yung nagpaliwanag sa akin. No? Sabi niya, para sa akin ang suggestion ko lang naman. Kung totoo kang galit sa mga gumagawa ng mga masasama, dapat una mong inuusig ang katulisisim sa mga karumaldumal nilang ito sa karumaldumal nilang mga kasamaan noon pa noon pa lang after 100 AD nakasulat din naman ang mga ginawa nilang mga karumaldumal na mga kasamaan sa mga libro na isinulat din mismo ng kanilang mga pari maging sa kanilang katulis ano to Catholic Encyclopedia. O, oh, yun. So, sabi pa niya dito. Eh. O, oh, ito. Kasi may inamin ako sa kanya eh. Ito, hindi naman siguro kabawasan sa akin to, no? Mas mabuti na kasi natutuwa ako sa taong to. Eh. Sabi niya, yung mga, uh, yun nga ang sinasabi ko. Marami kang hindi nalalaman tungkol sa Iglesia ni Kristo. Kaya huwag basta-basta banat ng banat. Lilitaw niyan. Yan, sabi niya. Inaamin ko to. No? Siguro, dahil nga doon sa narinig ko na isang pare, dahil daw takot makipagdebate itong mga ministro, pinapatay. ba? Diba? E parang... Kasi siya may katibayan siya eh. ba? Diba? May punto siya mga minamal ko mga kawabayan. Noong nagsabi sabi pa niya dito, noong nagsimula pa lang ang Iglesia ni Kristo sa Pilipinas, maraming ministro ang pinagbabaril ng mga Hapon na nakatali ang mga kamay sa likod, nakapiring ang mga mata. Noong panahon ng World War, si Kapelix Manalo mismo habang nasa tribuna tinutukan ng baril ng isang sundalong Hapon na pumasok sa kapilya sa oras ng pasam pagsamba. Gumawa na lang ang Diyos ng Himala at parang binago niya ang takbo ng isip ng sundalong hapon na iyon. Malupit yung hapon ni. Eh. Buti nga, o oh, daw agad yung isip. Ano kaya? Noong panahon ng dating Presidente Ramon Magsaysay na membro ng Katolik, Paano niya inusig at ginipit ang iglesia noong panahon ni Cory Aquino? Paano niya ginipit ang iglesia? Pinalayas niya pa ang mga kapatid na nakatira sa loob ng compound. Ha? Pinalayas? Compound nila sa Ascenda Lucita noong panahon ni Pinoy Aquino. Paano niya ginipit ang iglesia para hindi matuloy ang pag, uh, pag ano to pagpatayo yata nito ng pagpatayo ng Philippine Arena sa ano to Bukawi Bulacan. Kinasabwat pa daw niya yung mga kurakot na customer para hindi makarating yung mga mamahaling materialis na binili ng iglesia sa ibang bansa pa. Mga kusang handog na abuloy ng mga kapatid ang ipinang bili doon. Tahimik na lang din ang iglesia, hindi pinalaki ang isyo. Naglikom na lang uli para makabili ng mga materyales para, para matuloy ang pagpapatayok ng Philippine Arena. Hindi naman galing sa politiko ang mga perang ipinambibili ng mga iyon. So, eto po, maliwanag po na sinagot po mismo ng ating kapatid Clerk Wainy yung mga katanungan natin at nabibigyan po ng liwanag sa akin ang lahat ng aking mga katanungan sa kanila. Sabi niya dito, sabi niya dito, Mapalad ang bumabasa, kumbaga ini-encourage niya ako. Mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon sa pagkat ang panahoy malapit na. Ako pala, uh, ano to? apokalipsis 1:13. Yan, sabi niya. Sabi niya. Dapat i-search mo para hindi ka ito. Hindi ko tuloy Sabi niya to. Dapat i-search mo para hindi ka basta basta bumabanat kasi baka nga maging uh, bias ka. One side at ila isa lang ang pinagpanigan mo. Tama 'yon. Uh, may natutunan ako sa iyo kapatid na clerk Wayne. So, salamat sa iyo tol. Sabi niya, yun ang di mo alam kung paano ginipit ng mga miyembro ng Katolik na nakaupo sa posisyon dati ang Iglesia ni Cristo. Ginamit nila ang kanilang kapangyarihan sa posisyon sa gobyerno. Mga miyembro ng Katolika, sina dating Presidente Ramon Magsaysay, Cory Aquino, Noynoy Noy Aquino at marami pang iba. So lumalabas dito na kung mayro man dumanas ng mga pag mga pagbabanta, ay eh mas unang nakaranas ang uh, Iglesia ni Kristo. Eto po may patunay ho siya. Binigyan niya ako ng mga video. Eto, mga video. Kung gusto niyo rin pong panoorin, ayan, panoorin niyo po. Ilalabas ko po dito. Ayan. Ah. Sabi pa niya dito, ang bait ni Cory Aquino, di ba? Miembro 'yan ng Catholic, naging presidente pa. Ginamit ginamit lang para gipitin. Ip, ano? Ipitin yata to, ipitin ang mga kaanib sa iglesia ni Kristo. Maging ang karamihan ng mga mamamayang Pilipino pinatalsik din sa mga pwesto si dating uh, Ferdinand Marcos. Yung huming yung humingit, humigit, ano ba, humigit tuloy humigit kumulang na 900 projects na ipinagawa niya para sa, Pilipi sa Pilipinas na nagpapasok ng malaking pondo sa, gober sa government 100% pinagbibenta ipinamigay na lang sa ibang uh, private sector na malapit sa kanila tulad ng Miralco pagkatapos tulungan at pahiramin ni dating Ferdinand Marcos ng uh, budget yato budget dahil bumaba, bumaba bumabagsak na winalang hiya pa yon tulad na lang ng uh, petron ng uh, ADC dating uh, PNOC ADC more or less uh, ayon sa isang uh, legit na source na pinagtanungan ko na benta na din kila Aquino Lopez at more or less 50 billion pesos magkano na lang napupunta sa government na revenue 30% 40% instead of 100% revenue noong government ah uh, property pa eh humigit kumulang nasa 800 to 900 projects yun na ipinagawa ni dating Ferdinand Marcos yung uh, yung dormitoryo uh, project na malapit sa malapit na sana ng uh, simulan noon ni dating Ferdinand Marcos hindi na nat hindi na natuloy hanggang ngayon. Trilyones sana ang posibleng pumasok sa government foods noon. Pinatalsik nila Cory Aquino at Cardinal Sin. Oo, naalala ko si Cardinal Sin. Mga madre, mga miyembro ng katolik, kaya noon pa sana posibleng mabayaran na ang utang ng Pilipinas Pilipinas at baka tayo pa ang magpautang. So ibig sabihin, lumalabas dito na naging kasabwat ang katoliko sa pagpapatigil sa mga project ni Marcos na kung saan dapat kung natuloy yun ay malamang hindi na tayo nangungutang. At tulad nga ng sinabi niya, malamang tayo pa ang magpautang. Salamat kapatid ano, sa napakarami mong kaalaman na ibinigay, eh, binahagi mo sa akin. Sabi niya dito, research mo na din ha? Ah, kung anong reliyon ang mga umuusik. Sabi niya, research mo na din, bossing, kung anong reliyon A religion ng mga umusig noon. Umapi at nagbanta sa mga buhay ng ibang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Noon sa Tarlac. Malamang hindi iyon mga miyembro ng Iglesia ni Cristo kundi mga miyembro ng Iglesia. Research mo na lang para ikaw na din mismo makatuklas. So napanood ko po 'yon. Ito po yung ano, Iglesia ni Cristo. Doon sa Tarlac na panood ko na po to. So napatunayan din po niya sa akin yon. Sabi rin niya po dito, research mo na din kung paano nagkaroon ng maraming pera yung ninuno ni Corazon Cuenco Aquino, ha? Ah? Na si ah uh, Wayne to Cedra ano to, Se, Sedra, ano to? Aquino. At nabili nila ang Napakalawak na lupain sa tarlac saan kaya galing ang malaking pera na pinamili ni uh, ano to, Anong basa dito? Shedra to? Shedra? Kuangko uh, Research mo na din kung paano nagkaroon ng maraming pera yung ninuno ni Corazon Kuangko uh, Aquino Nasi, pabalik-balik to ah Kuangko uh, Aquino at nabili nila ang malawak na lupain sa Tarlac saan kaya galing ang malaking pera na pinambili ni Cedra o Cedra Juanco baka makatulong sa research mo si Lord sino to? si Lord Dibera o ito, pinanood ko din po to so naintindihan ko po so ibig sabi sabihin mayroon po siyang ebidensyang ipinakita sa akin sabi pa niya dito, bait ni Cedra Kuangko, na ni Cory Aquino at Noynoy Aquino, mga Catholic members, ang pagpapautang sa mga farmers at di umano, SDO, stock distri uh, distribution, yun pala kapag hindi nakabayad sa utang, sa kanila ang mga farmers eh ilitado na ilitado na ang mga lupa. Big sabihin kunyari lang pala nila yon. Pagkamkam iyan, di ba? Gahaman sa lupain. Ipinamamahagi daw ulit ang mga lupain sa mga farmers. Yung mga uh, yun nga lang naging presidente na si Noynoy -Noy Aquino. Hindi pa rin pala na ipamahagi sa mga farmers So ayun, binigyan din po niya tayo ng Mga video, ito po yung mga video na uh, Dapat natin na mapanood Napanood ko na po itong mga ito Ayan uh, po yung kanya Yan, yan naman po yung kanya mga pinasa sa akin yan. Sabi po niya sa akin, pwede naman dumalo kahit ang lugar na malapit sa inyo kahit tuwag mo sabihin tunay na pangalan mo. Doon mag-observe ka, magdala ka ng notebook at dalawa ballpen. Dalawang uh, ballpen para kapag naubusan kang isang uh, ato, ballpen, meron ka pang isang ano, tama mi sabihin. Isulat mo lahat ng mga talata na sinisitas mula sa Biblia magsuri ka, maraming doktrina lesson yon More or less 25 lesson, mag-observe ka, magsuri. Sa mo, ipagtanong mo at hanapin kung nasaan ang pinaka mabuting landas. Ganito ang sabi ng Panginoon. Magsitayo kayo sa mga daan at magsitinginan kayo at ipagtanong ninyo ang mga ang mga dating landas kung saan nandoon ang mabubuting daan at magsilakad kayo roon at ako'y mga kakasumpong ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa. Ngunit, kanilang sinabi, hindi kami magsisilakad doon. Uh, sabi ko naman, Tumawag so, nag-text ako sa kanya kasi tungkol nga doon sa bigas sabi niya. Yung tungkol diyan sa bigas na iyan, hindi ko pa sure kung kanino galing. Kung galing ba iyan sa Iglesia ni Cristo or kung kanino ba, hindi ko pa din kumpirmado uh, kung ano ang tamang sagot sa kasalukuyan. Hindi ko pa kumpirmado kung galing sa Iglesia ni Cristo at legit ang logo na nakalagay. Kung may mali, pwede naman iyan maimbestigahan kung kinakailangan. O, uh, sabi niya sa akin dito, salamat tol. Tulog muna ako. Ibig sabihin, anong oras dito? Orang mag-alas do -a, mag -a alas dosi na yata to. So, sabi ko naman sa kanya, tol, good DM, tanong ko lang. Sabi mo sa akin walang kinukonsente ang uh, kagawaran ng INC. Sino-sino nabang ministro ang tiniwalag ng gumagawa ng kasalanan. Sabi niya, marami na tol, hindi na mabilang. Oh, mga apo, mga apo pa mismo ng kapatid na Felix Manalo, mga anak mismo ng kapatid na Arenyo Manalo, isa sa mga anak ni uh, kapatid Felix Manalo, mga tanong uh, pinagdilim. Uh, Ma? mga mga taong yata mga taong pinadilim ng Diyos ang kaisipan. So ayun. O muli sinabi niya sa akin Para sa akin naman, kung may ginawang mali ang miyembro ng Iglesia ni Cristo, sampahan nila ng kaso kung may matibay silang ebidensya para maliwanag o para mat matiwalag yung uh, pasaway na kaanib na yan. O yun huwag nila lahatin. Nadadamay kasi yung mas marami pati organisasyon sa mga pasaway na mga ganiyang uh, kaanib na hindi na siguro nakapagpigil or pasaway talaga. Ayun. Uh, o sabi niya dito, last mga kapatid, noon palang lang panahon nang nagsisimula pa si Ka Manalo, may mga ministro na eh, isinumbong sa kanya dahil pasaway na gumagawa ng kasamaan. Pabulastugan. Tulad ng ministro sa iglesia noon sa panahon niya na si Tiopelo Ora. Itiniwalag niya yun. Ha? O, meron na palang natiwalag kasi gumagawa daw ng masama. Palauna, nagtayo sarili niyang iglesia si Tiopelo Ora, miyembro ni Nicolas Perez na isa sa mga ministro kay Eli Suriano. Ay, ganun pala. So, unti-unti ko nang naliliwanagan. Kadalasan kasi sa lokal kung saan sila nakatala, After pagsamba doon binabasa ang mga pangalan ng mga itiniwalag. Oh, so nalalaman pala no yung mga itiniwalag. Before daw yung ah, after daw uh, ang pagsamba sapagkat ano sa akin ang humatol sa nagawa sa nanga sa labas hindi ba kayo nagsisihatol sa nanga sa loob. Uh, that of what? Sana nga sa labas ay Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masasamang tao. Unang Korinto 5.12.13 ang Biblia. 1978. Hindi namin pwede kunan ng video. Alam mo naman yung ah, tama. O, oh, yun. Kung may miyembro naman ng Iglesia ni Kristo na gumagawa ng masama na hindi naman inuutos ng pamaha, pamamahala sa Iglesia ni Kristo at matibay ang ebidensya dapat itiwalag sa Iglesia iyan sampahan ng kaso at ikulong kung yun ang nararapat. Ibig sabihin lamang mga minamahal kong mga kababayan, muli pinasasalamatan ko si Tol uh, Clark Waini Sana ay maging uh, matalik tayo magkaibigan. Ano? At sana mabigyan mo pa ako ng mga kaalaman mo alam mo naman ako ako'y nasa bundok lang, no? Salamat po sa kaalaman na tol Clerk ini, Napakabuti po ng taong ito, no. So muli po mga kababayan, ngayon ang tanong ko po doon sa mga nagsumbong sa akin at nagbigay ng impormasyon patungkol sa Iglesia ni Cristo. Kayo naman po ang hinihingi ang ko ng sagot. Sagutin nyo ang sinasabi ngayon ni kapatid na Clark Quine. 'Di ba? Meron ba kayong ebidensya na pwedeng ipakita sa akin dito katulad ng mga ebidensya na ipinasa sa akin ni kapatid na Clark Quine? Kasi pag hindi nyo ako napasahan ng mga ebidensya, lumalabas dito, ginagamit nyo yung programa ko, eh parang sinisira nyo pa programa ko pag ganun. Alam nyo kasi na ako hindi nagdadalawang isip na bumanat sa mga taong mapangapi at sa taong mga abusado. ba? Diba? O ngayon, binibigyan ko naman kayo ng time. Binibigyan ko kayo ng pagkakataon na masagot yung lahat ng mga ipinalabas ni kapatid na Clerk ini, Ha? Bibigyan ko po kayo hanggang uh, dalawang araw. Pag hindi nyo nasagot ito, eh pasyensyahan tayo. Eh lumalabas, eh parang sinisira nyo pa yata ako. Ginagamit nyo lang yung programa ko para masira ako sa mga kapatid natin dyan sa INC. Ha? Nagkakaroon tuloy ako ng, uh, kumbaga, sabi ko nga okay lang eh, kahit magalit yung INC sa akin eh, kahit pabantaan ako ng kahit ano dyan eh. Lalaban ako basta alam kong totoo. O ngayon, para dahil nga sa kaya nga ng mga nakarampan na araw, nagtatanong na ako sagutin ng Iglesia Ni Cristo. Ito na, sinagot na nila. Ngayon, sagutin nyo naman. O. Sagutin nyo ang lahat ng mga pinalabas dito at panoorin nyo na rin yung mga video na pinasa sa akin dito. Tapos bigyan nyo ng sagot. Pag may nabigay kayo, kailangan siguro ng masusing investigasyon dito. E talagang uh, aanohan ko to, pupukusan ko to. Kasi hindi pwede na ginagamit nyo na lamang basta-basta yung aking programa para lang sa sarili ninyong interes. Dahil unang-una, alam ng ating mga kababayan na ang puso ni Pipanyo Labrador ay para sa mga naaapi, para sa mga inaabuso ng mga taong ginagamit yung kanilang pera, kapangyarihan. O, oh, diba? Okay lang na malagay ako sa alanganin. Basta patunayan nyo naman sa akin ngayon na totoo ang sinasabi nyo. Kontrahin nyo tong sinasabi ni kapatid na Clark Wayne. Pag hindi nyo nakontra yan, ibang usapan yan. Kayo titirahin ko dito. Dalawang araw lang mga kapatid na katoliko. Di, mga kapatid na ano, nagpapasa sa akin dito. Ng mga, at yung mga nagko-comment dyan. Pasahan nyo ko. Kung so meron kayong ano, bibigyan ko po kayo hanggang dalawang araw lang. So muli mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At tulad po ng sinabi ko, kahit ano pong mangyari, tayo po ay patuloy na maglilingkod sa ating mga kababayan na inaapi at inaabuso na ating mga kababayan. Ngayon, tulad po ng sinasabi ko din, hindi po ko pare, hindi ako imam, hindi ako ministro, hindi ako pastor para maging prepekto. Kung meron po akong kalabisan, meron akong kamalian, eh sabi ko nga, kung si Rapi Tulpo nga nagkakamali, ako pa. ba? Diba? Kung yung mga santos na nga, eh sabi nga ni kapatid na Clark Wine, eh, yung mga ministro nga, eh nagkakamali, ako pa. Pero ganun pa man, tulad ng sinasabi ko, salamat sa iyo, tol, uh, Clark Wain, eh, sa mga binigay mo sa aking kaalaman. Mabuhay ka at sana, eh, maging ehemplo ka at maging ano ka, uh, huwaran ka ng iyong mga kapwa iglesia ni Kristo. Okay mga kababayan, maraming maraming salamat po muli sinasabi ng iyong lingkod. Mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po. nila <laughs> para